baka lang hindi mo pa alam pinoy na naman ang mga kalaban po ni uh, Rigundo at ito si Vincent Astrolabio napakalaking uh, ano to uh, uh, opportunity para dito kay Vincent Astrolabio kung matalo niya itong si Rigundo pero kaya ba talaga at uh, pag-uusapan din natin dito may magandang laban po uh. may pa na naman si Sandman Promotion sa General Santos kasabay po niyan ng RSF dito naman sa Manila. Pag-usapan natin 'yan, pare. Podcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Basta ano ha, Pinoy Boxing Combat Sports Balita, dito ka na sa akin makipagkwentuhan ka sa akin. Kaya pag hindi ka pa nakasubscribe dyan, eh, iwan ko lang, paka makatikim ka. Subscribe, hit that notification bell para lagi tayo nag-uusap. Whether tayong dalawa lang, konti lang mano dyan. Basta yung mga legit na hardcore fans ng boxing at ng mixed martial arts, eh, subscribe na. Uh, para ma-hype naman itong channel na to Anyway, wala natin pag-usapan Ito yung poster People's Fighters Guillermo Rigondo versus Vincent Astrolabio This is going to be a difficult fight Ano mo, nagkita kami nito ni Vincent Astrolabio Pati ng coach niya, si Coach Nono Ineri And uh, sinabi ako, mahirap to ha Diado tayo dito eh And they, they recognize that Pero ang, uh, ang maganda dun kasi Pag uh, alam mo dihado ko Alam mo na you need to work harder than ever sobrang hirap na trabaho ang kailangan. At ito actually, papakita ko lang sa inyo to kasi natutuwa ako ganda ng kondisyon nito ni Vincent Astrolabio. And uh, of course, ini-sparring siya ng mga ka-teammate niya doon. Uh, tinutulungan siya. Uh, magagaling din yung mga ka-teammate niya. Ito si Sugary at saka si Leonard Sircon, si Vincent Astrolabio. Po, kita niyo ba yung katawan na yan? Uh, I, think, I think lang ha, para sa akin po. Tingin ko, The best way to win against Guillermo Rigondo is parang ginawa ni Casemiro sugod din talaga dahil we expect Guillermo Rigondo to run. Sabi ko nga eh running shoes na 'yung suit mo ha kasi siguradong maghahabol ka. But of course um, with respect to Guillermo I mean magaling naman talaga siya and uh, malaking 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 dihado tayo dito again respeto kay Vincent Astrolabio but this opportunity is very big ang masasabi ko lang sa kanya dito hindi lahat ng boksingero ay eh, nagkakaroon ng opportunity para makalaban ng isa pong boxing legend yes considered boxing legend itong si Guillermo Rigondo lalo na niya sa Cuba no? isa siya sa talagang tinitingala at uh, if you get a chance to even just face and uh, kumbaga tumagal ka kay Guillermo Rigondo, it's gonna be a big change in your career. Lalo na siguro pag nanalo, isipin mo na lang. And just just to inspire you, Vincent, pag naipanalo mo ito, eh nako. Eh siguro ito hindi ganun kalaki. Eh siguro naman uh, after nito makikilala ka dahil tinalo mo si Guillermo Rigondo, eh ibang klase kung sakali eh talagang uh, mabibigyan ka ng mas malaking break at mas malaking pera. Isipin mo dalawa lang nakatalo diyan. Dalawa po. ah uh, of course si General Casimero at yung isa nga lang naman eh ano si si Loma, 'di ba? Si Lomachenko. Nako, yan. Isipin mo masasama yung pangalan mo kay Basil Lomachenko kay General Casimero, Vincent Astrolabio. But that will be a very tough task. Mahirap talaga sobrang sobrang uh, hirap nitong laban na ito. So, good luck na lang sa kanya. At uh, speaking of laban, ano, gusto ko lang ding ipong ipromote sa inyo ito pong darating na laban sa February 26. Doon po sa General Santos City Aba, sunod-sunod naman ang pa-event nito Ni Sandman At this time around, it's Zip Zanman Zip Zanman naman po magpo-promote Uh, dyan, si Kenny Dimisilio si Snet Domingo, si KJ Kataraha, at Melvin Jerusalem. So, nasa akin na po, may listahan ako ng card dito. Pero ang pinaka inaabangan ko talaga dito, yung laban ni Snet Domingo. I think that's the the best fight uh, for this event. Uh, pakita ko lang ha. Uh, ito yung card so far. So, this is the card so far. Snet Domingo versus Jesse Espinas. Mukhang o, ito yung okay. Uh, and then uh, Melvin Jerusalem versus Ramel Antaran, Kenny Divisilio versus Eric Pulgo, uh, and KJ Cataraja versus Rom Shane Sargilia. Uh, and then may kasama Junrick Sarcedo may mga uh, naka-question mark pa po eh. So siguro i-follow if niyo na lang po yung ano yung uh, kanilang uh, official Facebook page Zip Man at Chasanwan Boxing. Para updated po kayo Speaking of updated, ano, hindi lang tayo pang boxing From pang MMA din tayo At dito tayo sa February 26 uh, Sa RSF, yan po si Ruel Panales Ang dating champion Or ang last champion sa huling tournament Ang RSF Filipino MMA Tournament Championship Napakaganda ng mga bakbakan dito Kaya na to ha, kay MG Kay Makagago Boss MG At uh, directed by Rendon Labador, of course, will be there, will be one of the commentaries. At uh, yun, supportahan po natin yung mga bakbakan, mga suntukan, mga sports sa Philippine scenes, whether local, whether whether professional or amateur, supportahan po natin yan. At uh, kung gusto mo maging updated, syempre, sa mga ganito, makipagkwentuhan ka lagi sa akin. Huwag mo kalimutan yung subscribe, yung notification bell para talaga hindi mo mumuntis at eh uh, siempre sure muna rin to, just in case para marami pong makanood at palaking pa natin ang ating komunidad ng maihilig sa suntukan na professional pan lang po <laughs> salamat salamat podcast sports if you're new here don't forget to subscribe and hit the notification bell